Hello guys, welcome to Albay Homestead. Nandito tayo ngayon sa Calbayog, Malilipot, Albay. Nandito tayo sa Paano ng Mayon, ang tinatawag namin na lugar na ito na Uson. Ito yung area na kung saan ito yung natakpan or natabunan ng lahar during ng malakas na eruption. Maraming taon nang nakakaraan. So, yan guys, ito naging matabang pasabsabang lupa. So, yan guys. Around 3 to 4 hours yung paglalakbay natin mula doon sa sentro ng Barangay Calbayog. So pag pumunta ka dito, ito yung makikita mo. Talaga siyang mga green na grass. So guys, ang makikita nyo ngayon ang view ng Mount Mayon sa First District. So basically medyo perfect cone pa ang ating Mount Mayon. Mapapansin nyo yan from mga bayan ng First District, which is Tiwi, Malinaw, Tabaco, Bakakay, Malilipot, Santo Domingo and Bakakay. Yun yung mga bayan na medyo perfect cone pa yung hugis ng Mount Mayon. So makikita nyo naman yung taba ng lupa, medyo green talaga siya due to volcanic soil, medyo mataba yung lupa. So kung makikita nyo kung nasaan naroroon yung araw, yan yung 3rd district ng Albay. Basically nandyan yung Ligao, Uwas at saka Pulangi. And then on the left side ng Mount Mayon, dyan naman yung 2nd district ng Albay. Basically makikita nyo dyan yung Legazpi, Daraga, Ginubatan. Yan yung 3rd district. Yung part din na yan, nandyan makikita ang Cagsawa Ruins. So, etong part na to is on the east side ng Mount Mayon. So, yung 1st district is east side. So, medyo perfect pa yung cone. Perfect cone pa ang Mount Mayon dito sa 1st district. So, ayan guys. Medyo malayo-layo yung ating paglalakbay. Gamit ang ating kabayong si Samson. So, yan.